So mga paps, it's me, Dreiy Vlogs again. So ngayon, pag-uusapan natin ang Yamaha. So pag sinabi natin Yamaha, sure ako itong unang papasok sa isipan nyo. Pero mga paps, ang video na to ay hindi para sa mga gagandang motor ng Yamaha, kundi tungkol ito sa mga makina ng kotse na manufactured, engineered, and dinisign ng Yamaha. Yamaha. So ito mga paps ang 10 car engines kung saan konektado ang Yamaha. So bago natin simulan ang list mga paps, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell for more videos like this. So tingnan natin kung ano yung mga makina na ito. Ang pang-10 sa listahan ko ay ang SHO V6 na makikita sa Ford Taurus SHO noong 1989 hanggang 1995. So ang SHO mga paps, ang meaning niyan is super high output. Isa ito sa mga pinakasikat na kotse noon mga paps dahil sa high revving 3-liter dual overhead cam V6 engine na dinesign and manufactured by Yamaha para sa Ford. Ang SHO V6 mga paps ay may power output na 223 horsepower at 6,200 RPM at 271 Nm of torque at 4,800 RPM. Next naman ay ang B8 444S ng Volvo XC90. Ang B8 444S mga paps ay isang 4.4 liter V8 dual overhead cam engine na nagpo-produce ng 380 horsepower at 440 Nm of torque. So ang engine na ito mga paps ay dinevelop ng Yamaha noong 2005 para sa Volvo. Pero yung design ng engine mga paps sa Volvo nang galing. Yung parang Yamaha lang ang nag-manufacture nito and nag-develop. So ang B8 444S engine mga paps ay makikita rin sa Volvo S80 and meron din itong 5-liter version. Next sa ating listahan mga paps ay ang 1G GEU engine. Ang 1G GEU engine mga paps ay unang nilagay sa Toyota Soarer and later on is nilagay ito sa kung saan sa model ng Toyota kagaya ng Celica, Chaser, Mark II, ano pa ba ng Toyota Crown and kung saan pa simula noong 1979 hanggang 1988. So ito ay dinevelop ng Yamaha base sa 1G engine ng Toyota. So ang 1G GEU engine mga paps ay isang 2-liter inline 6 24-valve dual overhead cam engine na nagbibigay ng 138 to 158 horsepower at 6,200 RPM at 160 to 181 Nm of torque at 5,600 RPM. So yung power output mga paps, depende yan kung saang unit ng Toyota yan nakalagay. Number 7 naman sa listahan natin is ang 3S GTE engine. Ito ay commonly makikita sa Toyota Celica. Meron itong 2-liter dual overhead cam, 16 valves, inline 4 engine. And itong engine na ito mga paps is manufactured by Toyota pero dinesign ito ng Yamaha. So yung buong engine na yung mga paps is design ng Yamaha. Ang 3S GE engine mga paps ay available noong 1984 hanggang 1989. Pero yung turbocharged version nito which is yung 3S GTE ay available noong 1986 hanggang 2007. So maximum power output nito mga paps is 256 horsepower at 6,200 RPM at 324 Nm of torque at 4,400 RPM. So ang number 6 sa ating listahan mga paps ay ang 2ZZ GE engine. So ito ay 1.8 liter dual overhead cam 4-cylinder engine na dinesign ng Yamaha para sa Toyota. Una itong lumabas noong 1997 and ang 2ZZ GE mga paps ay makikita mo sa Toyota Celica, sa Matrix, sa Corolla, sa Pontiac Vibe, but most of all makikita mo ito sa Lotus Elise, Lotus Exige at Lotus 211. So power output ng 2ZZ GE engine mga paps depende kung saan ito nakalagay pero it ranges from 164 to 189 horsepower. Pero most of all mga paps meron itong turbocharged version na makikita sa Lotus Elise, Exige at 211 na nagpo-produce ng 254 horsepower. So ang panglima naman mga paps ay ang paborito kong napakasikat na 4AGE. So ang 4AGE engine mga paps ay makikita sa Hachiroku ni Takumi Fujiwara.
Yeah, so kung nanonood kayo na initially, ano yan. So ang 4AG engine mga paps ay isang 1.6 liter dual overhead cam, 16 valves inline 4 engine na nagbibigay ng 115 to 128 horsepower at 6,600 RPM. Yan, so yung power output din nito mga paps is depende dun sa year model ng 4AG engine. Kasi habang tumatagal, tumataas yung power output nito. So depende dun sa year model. And yung torque naman nito is 148 Newton meters at 5,800 RPM. So itong 4AG mga paps ay engineered and developed ng Toyota at Yamaha. No? So, ganun. Yun ang kinalabasan, yung 4AG. So, ang number 4 mga paps ay ang 2UR-GSE. So, ang 2UR-GSE engine mga paps ay isang V8 5 liter 32 valve quad cam dual VVTi engine na makikita sa Lexus ISF, RC5, GSF at LC500. So manufactured yung 2006 hanggang ngayon. So yung die-cast aluminum block nito ay gawa ng Yamaha. Pati na din yung high flow cylinder head, high lift camshaft, and yung dual length intake ay dinesign ng Yamaha. So ang 2UR GSE engine mga paps ay kaya mag-produce ng 421 horsepower at 6,600 RPM at 503 Newton meters of torque at 5,200 RPM. Pero sa mga ibang unit mga paps is umaabot ito ng 481 horsepower at 535 Newton meters of torque. Okay. So mga paps, nandito na tayo sa top 3 ng ating listahan. So, without further ado, ito na ang pangatlo or top 3. Pangatlo sa ating listahan mga paps ay yung 1JZ GTE, also known as ang Baby 2JZ. So, ang 1JZ GTE mga paps ay commonly makikita sa Supra Mark III. So, ang 1JZ mga paps ay isang 2.5 liter 24 valve dual overhead cam twin turbo inline 6 engine, and kaya nitong mag-produce ng 276 horsepower at 6,200 RPM at 363 Newton meters of torque at 4,800 RPM. So ang 1JZ GTE mga paps ay ginawa ng Toyota in collaboration with Yamaha and manufactured ito noong 1990 hanggang 2007. So ang number 2 sa ating listahan mga paps ay ang 1LR-GUE V10. So ito ay dinevelop ng Yamaha para sa Lexus LFA. Yan, so kung alam nyo yung history ng Lexus LFA, I think it was about, so mga inabot ito ng mga 10 years. No, yung development niya is inabot ng 10 years. So ang 1LR-GUE engine mga paps ay isang 4.8 liter 40 valve quad cam V10 engine na manufactured simula noong 2012 hanggang ngayon. And also mga paps, yung napakagandang tunog ng exhaust system nito. Dinevelop at tinono ng Yamaha. So hindi yung motor-motor na Yamaha, kundi yung branch nila na, yung nag-develop ng musical instrument. So sila nasa likod ng nung napakagandang tunog na exhaust system ng 1LR-GUE. So maximum power output nito mga paps is 559 horsepower at 8,700 RPM at 480 Newton meters of torque at 6,800 RPM. So mga paps, ang number 1 sa listahan natin, ito ay special kasi dito nagsimula ang Yamaha. So ito yung unang engine na gawa nila. And ito ang 3M engine. So ang 3M engine mga paps ay nagsimula bilang joint project ng Yamaha at Nissan. So sila dapat ang gagawa ng 3M engine, but eventually umatras ang Nissan. So ang ginawa ng Yamaha is pumunta sila sa Toyota. And yun, doon nabuo ang 3M engine. So ang 3M engine mga paps is manufactured simula noong 1966 hanggang 1971 and nilagay ito sa Toyota 2000 GT. So special lang 3M engine sa Toyota mga paps, maliban sa pagiging ito yung unang car engine ng Yamaha. Special ito kasi simula sa engineering, sa development, and sa manufacturing, malaki ang naging role ng Yamaha doon.
So ang 3M engine mga paps is isang 2-liter dual overhead cam 12 valve inline 6 engine, and kaya nitong mag-produce ng 148 horsepower at 6,600 RPM at 125 Newton meters of torque at 5,000 RPM. So yan ang mga paps yung 10 engines na gawa ng Yamaha. So if mapapansin nyo mga paps, yung mga engines na yun is isa sa mga pinakamagagandang engines na manufactured. So nasa likod ng Yamaha ng mga engines na yun. So if nagustuhan nyo ang video mga paps, nyo kakalimutan mag-subscribe and pindutin ang notification bell for more videos kasi may part 2 pa to. So madami pang gawa ang Yamaha na car engines, no? So mga paps, yun lang.